Tingin-tingin siya rin. Tandaan, oh, tama ka, oh. Tama yung sumapa, oh.
Ganda ng panahon, no? Magmotor ka na ulit. Ulit. Motor ka na. Oh. Ano ba bibilis yan? Palo. Likod, oh. Mamaya makahuli nila, no? Tingnan natin mamaya. Oh. Bakit na yan, eh.
Ano yung isda yan, te? Ah, sabi. Dami rin pala sa loob. Ayun, ayun. Saka lang. Madalas pala, ano? Sinestik ko nga lang. Ayan na. Ay, balik diretso. Joke lang. Ano na ulit?